Titinda ko sa Maynila yan. Pag-uwi ko mamaya. Anong pangalan to kuya? Mga pangalan to? Espada? Ayan guys, espada. Ang tawagin sa dito sa Bicol. Aninda ko yan guys sa Maynila guys. Hali guys, titingin tayo ng ano dito. Tuyo. Dito kuya, magkano naman po? Paninda din. Ha? 260 ang kilo. Ang kalate magkano naman? 125 na. Bigyan niyo po kalate dito kuya. Ayan. Guys, tuyo. Meron pa akong gusto dito eh. Natin dito. Sariwa-sariwa oh. Display na ni kuya. Kuya, ano pangalan niya kuya? Joshua po. Yan. Apelido niyo po? Gregory. Yan. Pagkasarado kayo lang kayo? Dito lang kayo? Taga dito lang kayo? Malapit lang sila dito guys. Ito oh. Ito, liliit. Ito yung santol na giniling. Bagoong na piling. Medyo malaki na ang bagoong. Di ba pwedeng gawin ito ano? Okoy? Pwede, yung malalaki. Magkano naman dyan? 80 lang ang kilo, sir. 80. Magkalahati. 40. 40. Sige, hindi mo ko na anong kalahati. Yan guys, bumili ako ng ulam ng pang-okay guys. Right, Lama ba ako bagong isda? Hipon. Hipon. Bagong na hipon guys. Maliliit. Kagawin ko ng ukoy. Sarap yan guys. Yan. So, bilang naman. Pato yan guys. Magkano lahat boss? 255 po. Kasama yung ano, bagong? 295. 295. Guys, padukot ka na 1,000. Ayan. Guys, tinayan mo na guys, si Kuya. 295. Espada. Bilis. So, bilis ng tin. Ano ito kuya? Dinailan. Dinailan na malaki, yung mabaho. Guys, puro bread isang ng kuya. Okay na guys, bila ko ng isda. Bili ka sa bangos kuya eh. Bangos is. Pagpalik ko na, tanongin ko si ano kuya, yung ano ko, boss ko. Ano so? Doon sa part niya guys, ano naman isda, puro isda naman siya. Puro isda naman. Ito yung mo guys oh. Tinanggalan na guys. Tinanggalan na ba? 106 lang pasang
Pangtinda ko rin yan sila sa Manila. Ay, tindahan ko guys. Okay, kuya, salamat ha. Okay. Ay, kuya, ano nyo pa subscribe nyo Ronald Bicol? Oh, Ronald Bicol. Kuya, salamat po. oh, mapanood nyo po yan sana sa YouTube kuya. Ronald Bicol. Salamat, abo. Thank you. Salamat. Okay. Salamat tayo guys. Ayan, puro isdaan dito. Tarik ko yung tarik ko guys. Ayan. Espada guys. Uy, si nanay kumakain guys. Ayaw subo nanay eh. Ano do, mura ka niyo. Ayan boy. Mura na niyo. Magkano rito? 220 po. 220. Pero sir, bangus po 200 ang kilo. Sino mga pakipicture na? 200 by po. Magkano yan? Guys, ayun. 95 po. Pwede na. Lilinisan po. Opo. Kulang. Ang ano, pang sigang. Ay, ang kukulang ko lang sa basic na. Ay! Wag na, day! Wag na! Huwag na daw. Wag na! Sige, sige. Gablog ko sana yan. Ay, Doon ka na lang sir para mabigyan ka. hindi, yan, ano yung, sige, okay lang. Yung pangalan mo ulit nga. May kape. May ka, nawala yung gag natin, nawala yung budget may kapon. Na-iris nung ano, nung binili ako ng SIM card. Saan man gagaling yung isda nyo, guys? Minsan po sa ligas. Ah, sa gas. Takaw. Paaw? May ibang lugar po. May Mercedes. Ano yung Mercedes? Cam Norte po. Dahil. Ah, Ronald Bicol. Ronald Bicol. Subscribe nyo. Ako nga ako dito. Guys, magbayad muna ako guys. Guys, magbayad na ako.
Okay. Salamat ha. Okay. Isa guys. Ano boss, papalit din mo ng ano mo. Ngayon pala, na-erase yung ano, na-erase. In-erase yung ano, bilang mo SIM card. In-erase mo yung tindera. Guys, ano tayo sa... Pajak! Tayo. Sa ito. Bibili pala ko ano. Tayo sa tulay. Tulay ng... Science Citro. Science Citro. Bibili pa tayong gulay. Sige, sabi mo. Excuse. Kangkong. Magkano to? Ang dami naman ito kuya. Magkano to? Wala yung 10 lang. 10 lang po. Tapos ito. Asa si kuya? Ang ano ba, ang sinigang nilalagyan ba na, no? Ang kamatis? Lagyan, no? Pwede rin. Kamatis, kampuri. Ito kamatis. Ano si kuya? Hindi, sila ang kamatis. Ito, ito. Ang lalaki ng hiwan nito guys. Ito mo. Kano yung pisa rin kuya? Lalaki ah. Ha? Ampo. Lalaki mo. Ilan ito kamati? 10 piso po. Ang guys. Ito. Pisa lang yun. Naghintay si kuya. Ano pala mo kuya? Pala mo? Michael. Michael ano? Arsenal. Ano? Subscribe ko Rural Bicol. YouTube. Para saan yan kuya? YouTube. Ano? Ayun sa YouTube, di ba? Pag nanonood ka mga movie. Yun. Vlog. Vlog. Okay. Pamili ako ng kamatis, kangkong, ano pa ba? Okra. Okra meron ka rin ba? Sige, 10 na rin. Para isahan na lang. Guys, Polsan Road Market. Dito na ako guys. Ayan guys. Ayan. Yung building niya. Kaya anong gagawin sa building niya? Public market. Public market din. Yan guys, yung laki. Public market. Parang ano, supermarket guys. Ito kuya, salamat ha. Yun yan. Let's go. Yeah, guys. Guys, pauwi na kami sa San Isidro guys. Kapaya po. Si kuya, shout out. Makakaiba ko sa picture ka yan. Video. Viral ka. Yan guys. Puso dito guys ang padyak sa Camarines Sur guys. Yan ang kinaharap buhay ng mga tao rito. Gusto mo maghanap buhay, pag may padyak, buhay ka na. Dito guys sa Maynila, hindi masyado usang padyak. Ang puso rin kaya lang ito. Ang mga padyak sa Maynila kasi may motor na eh. Yung ano, yung parang easy trike, ano tawag yun? Yung trike? E-bike. Oo, easy bike pala. Ayan guys. Oo. Dati guys, yung ito bakante yan. Nung umalis ako dito, 7 years, nandiyan nakauwi ngayon. Puro building na guys. Tingnan mo guys. Ayan, puro building. Kompleto. Tingnan mo guys.
Wala yan no. Ang umalis ako dito siguro mga second year high school. Dad ko yata nun 13 lang eh. Ayan, ngayon puro konkreto na. Ayan guys, sundan namin yung project na isa. Ayun. Saging pala, ayun na lang. Ayun. Uwi na ako guys sa aming bahay. Dapat ayan guys, pag-iat babae guys. Tamo nagkakadyak guys. Laki ng kinikitan nyo guys. Makatalo pa si Banjo ni ate. Ayun. Kahit babae guys, nagkapadyak dito. Ang malakas kasi dito guys. Ang ano eh. Ito eh. Bumbero to rin ba pare? Oo, Fire station. Ayan guys. Tamo na pa. Bumagana yung dito ko pero hindi nakawala ang gulay. Ayun pa, close pa guys. Ayun, pinyaan eh. Ayan guys. Oh. Kamatis. Ayan guys, ayan naman tayo sa gulay guys. Guys, tatay yung kamatis. Ayan guys, ma-reach out na natin yung mga ma-reach out yung simbahan sa dito guys, napakaganda guys. Sandali, magtatrapay lang guys. Guys, yung pagod. Sign of the cross ng sulog guys. Ito, basketball court namin ito pare. Covered court ko nakapili. Sa San Juan lang ba? San Juan, ayan St. Anthony Child, diba? San Juan ba yan? Pastor Antonio ata yan. Oo. Ayan guys, so, Papa Jesus. Ayan ang 14th station guys. Ito dito ba yung ano ko sila ba? Pare, ganda ko. Kuha tayo ng ano, benediction sa taas. Ayan guys, pasok lang tayo sa ano ha, sa simbahan. Saglit lang.